everyone! Welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng peanut butter and choco chip cookies. And here are the following ingredients. Ating first step, magpe-preheat lang tayo ng oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit at magpe-prepare tayo ng tray lined with parchment paper. Kakailanganin din natin ng cookie scoop or kung meron kayo ng ice cream scoop, pwede na yon. Kaya lang medyo mas malaki lang siya. Ang ating next step dito sa ating bowl, na-sift ko na itong all-purpose flour. Isi-sift na natin yung baking powder, yung baking soda, at yung salt. Then, hahaluin lang natin to. After nating mahalo, we'll set this aside. Ang ating next step dito sa ating bowl, nilagay ko na yung butter natin, softened butter na siya. Isama lang natin yung brown sugar. Then using a paddle attachment, or kung hand mixer ang gagamitin nyo, pwede din. I-cream natin to hanggang maging smooth. Ayan, well cream na yung ating butter at brown sugar. Scrape lang natin. Pwede na natin i-add yung peanut butter. Mas maganda kung smooth ang gagamitin yung peanut butter. Kung gusto niyo naman ng may konting crunch, yung mayroong buo-buo, yung crunchy na peanut butter ang gamitin nyo. I-add na rin natin yung vanilla. 1 drop lang. Then, i-cream uli natin ito. Yan. Ganyang well cream na, i-add natin yung egg, 1 egg at a time. Scrape ko lang yung sides. Then, i-add na natin yung ating dry ingredients. Half lang muna ilalagay ko. Dahan-dahan ilalagay natin yung the rest ng ating dry ingredients. Scrape ko lang uli yung sides, pati yung ilalim. Then, i-add ko na yung chocolate chip cookies. Oh,
chocolate chips. Then, i-mix ulit natin. Yan. Well mixed na yung ating cookie dough. Pwede na ito. Mag-proceed na tayo sa ating next step. Ayan, gagamit na tayo ng ating cookie scooper. I-scoop natin. Bigyan nyo lang ng space para hindi siya magdidikit-dikit. Continue lang natin to hanggang matapos natin tong tray na to. Nakapag-scoop na ako ng 8 pieces lang muna gagawin ko. Kung walang tayo ng tinidor, i-flatten lang natin. Lagyan lang natin ng crisscross. Naka-preheat na yung oven ko. I-bake natin to for 5 to 7 minutes. Hanggang maging golden brown lang yung ibabaw. Ito na yung ating cookies after 5 minutes sa oven. 5 minutes ko lang siyang nilagay kasi gusto ko medyo chewy yung ating cookies. Kung gusto niyo naman na crunchy, i-extend nyo hanggang 7 minutes yung ating cookies. I-transfer ko na dito sa cooling rack para to cool down completely bago natin i-serve. Ito naman yung second batch na ginawa ko. Ginawa kong 7 minutes para maging crunchy naman siya. Ita-transfer ko ulit dito sa aking cooling rack. Papalamigin muna natin bago natin i-serve. Ito na ang ating peanut butter and choco chips cookies. Nakagawa ako ng 52 pieces. So, sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to subscribe and give us a thumbs up. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.